maluktot ang kanyang kamao bago namin itinerapi. Makikita natin dito sa bidyong ito ang before, hindi pa kami nag-umpisa, at ang after pagkatapos naming i-therapy. Tunghayan natin. Maya-maya lang, kanya-kanya ng tuwid ang kanyang mga daliri. Mga palad niya ay bumubuka na ng kusa. Boyones, Barangay 173, Tondo, Manila. Nandito tayo sa kanilang arko. Welcome, Barangay 73. Pasukin natin ang kanilang iskinita. Papunta tayo sa kanilang barangay hall. Halika, samahan nyo ako. Napakaraming tao dito. Nakakatakot dumaan dito, pero ganito talaga ang sistema dito sa Tondo, Manila. Walang makapasok na sasakyan sa kanilang iskinita, kundi ang mga motor lamang. Hindi makakapasok dito ang kotse. Ganito ang hitsura dito sa Tondo o Manila. Kamaya lang, nasa barangay hall na tayo at napaka-safe din hanggang mga residente dito dahil nagmo-monitor din ang ating opisyal ng barangay sa kanilang CCTV. Nagkalat din ang CCTV sa kanilang barangay at ito, pababa na tayo ng hagdanan, palabas na tayo sa barangay hall. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali kung saan man kayo lupalog naroon sa ngayon. Nandito tayo sa Barangay 73. Dito sa may Tondo, Manila. Pupuntahan natin ngayon si Ilsid Gamboa. Siya po ay 2 years nang paralyzed at bedridden. Hindi na po siya kayang tumayo mag-isa. Ito, inalalayan siya ng buong pamilya. Nandyan ang suporta ng kanyang nanay, kanyang tatay at kanyang kapatid. Siya po ay 38 years old, 2 years nang na-stroke talaga. At maya-maya lang ay andito na tayo, nakarating na tayo sa bahay nila Kuya Ilsid Gamboa. At siya po ay isang dating gwardiya at siya din po ay dating rider delivery. Ang dahilanan sa kanyang pagka-stroke ay ang overheat at ang high blood. At ito na, pinuhat na ng kanyang buong pamilya para naman ilipat sa kabilang upuan. Ni Kuya Ilsid ay nanginginig ito at maya-maya lang tinanong ko siya at kinamusta. Kamusta? Ayun bro. Okay lang. Masakit kanina. Bro. Ngayon wala na. Nanalo bro. Ilang taon ka na hindi nakakain? Nanalo bro. Pa rin. Ano? Matigas. At maya-maya lang ay inobserbahan ko muna ang kanyang kamay. Inobserbahan ko rin ang kanyang thumb, kanyang index, kanyang middle finger, ring finger at ang pinky finger. Lahat ito ay matigas na. At laging nakasarado ang kanyang
kamay o kamao. At pinalambot ko muna ito, ginagalaw-galaw ko muna ang lahat ng mga daliri niya. Maya-maya lang ay inilusot ko na ang aking daliri sa kanyang palad. Nahirapan ako dahil naninigas at ipit ito. Inumpisahan ko na agad ang pag-counterclockwise o clockwise ko sa kanyang flex tendon at kasama na ang kanyang ulna at ang radius. Ito na po ang resulta. Naibuka na niya ng maayos ang kanyang kamao at naituwid na ang kanyang mga daliri. Lumambot ito ng tuluyan. Nakabuka na siya na yun. Nakabuka. O, tinalan siya, galawin mo siya, tagagalaw mo. Galawin mo mo. Ngayon mo. That's it. Ano? Okay na, malambot. Kanina nakaganon. Ayun na. Oo. Ayun. Ayun mo. Ayun mo. Buka na. Bumuka na. Okay, ikot na natin counterclockwise ha. 1, 2, Hindi pa ako nakontento. Binalikan ko pa ulit. Kailangan kong madaanan lahat. Pati na ang kanyang carpal tunnel. At dito sa side naman, ang kanyang finger tendons. Kailangan kong madaanan lahat ng sinuses area. At ang lahat ng kanyang mga daliri. Ang kanyang index, middle finger, ring finger, pinky finger, ang kanyang thumb finger. Lahat yan ay dadaanan natin ng masinop. 1, 2, 3. Kabila, 1, 2, 3. Kabila, 1, 2, 3. Okay. Straight na. Nakahinga na ng maluwag ang kanyang kamay at nakatuwid na ito at dumako naman ako dito sa may elbow area niya ha. Kailangan ko ring madaanan dito ang bones, joints, ligaments, tendons at ang nerves pati na ang blood vessel. At ikot-ikutin ko rin ang counterclockwise itong bahagi ng tricep niya ha, kasama na ang bicep dito sa may muscle tendon. Ikot-ikutin lang natin ng counterclockwise. Okay. Taas. Taas lang. Okay. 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 Oy, tumunog. Ha? Okay. Masakit? Hindi. Hindi. Ayun lang. Ayos lang. Ipatong Sa mga pagkakataong ito ay nagbago ang ihip sa kondisyon ni Kuya Elsie. Naninikip daw ang kanyang dibdib kaya minabuti naming ihinto ang therapy at minabuti naming ipagpahinga muna si Kuya Elsie. Ayaw na. Sumakit?
Alin? Alin? Puso mo? Ay, sige na,